Guys, bumili ako sa Lazada ng Detick. Ito yung gamot na ina-apply sa batok ng aso. Kung ang mga alaga nyong aso, merong mga kuto, mga garapata. So, maganda raw to. Kaya naisipan ko bumili dahil yung aso kong Shih Tzu, buntes. Marami siyang garapata ngayon. So, ayoko naman yung mga puppies niya mahawa sa kanya, sa mga kuto niya. Kaya bumili ako nito dahil pag nagkaroon ng kuto yung mga puppies niya, syempre ako rin ang mahihirapan. So ngayon pa lang gagamutin ko na. So effective daw to, kaya ako bumili. So buksan natin. Ito siya. Naka-bubble wrap. Ang hirap buksan. So, kuha ko ng gunting para mabuksan siya. Ito, nakabalot pa. Ito siya. Detick 1cc. So, hindi ko mabasa kung ano nakalagay doon dahil tie yung ano niya yung letters na nakalagay. So, ito siya. So, buksan natin. Hirap pala buksan nito. So ito guys, nabuksan ko na siya. So tignan naman natin yung aso ko, tignan natin yung kuto niya. Ito siya, Gucci. Higa ka Gucci, dali. Ito siya. Ayan, buntis yung aso ko. Hindi ko siya mapainom ng frontline dahil buntis siya Dahil yung mga tablet yun na mga iniinom, yung ini-intake. So baka pagka pinainom ko siya nun, maapektuhan yung mga puppies sa loob niya. So ayan Ayan, may mga kuto siya. Ito. Ayan. Ito yan. So ayun. Ayun. Ayan. Actually, marami pa to So yan. So lagyan natin ng yung Detick. Kuhanin natin. Sa batok to nilalagay. Sa batok to nilalagay dahil para hindi madilaan ng aso. So ang gawin nyo, paliguan nyo muna yung aso nyo bago nyo lagyan nito.
Ayan, nalagyan na natin. Nilalagay ito sa pinaka-skin niya talaga eh. So, dapat hawiin nyo yung hair niya para ma-expose yung skin niya. Then, tsaka nyo ilagay ito. So, kinabukasan, titignan ko kung na-lessen na yung mga kuto niya or nawala, totally nawala na talaga siya. So, tomorrow, tignan natin. Na yung aso ko, after 2 days ko siya lagyan ng Detick. Hindi ko siya na-videohan kahapon dahil nanganak na siya eh. Pero napansin ko dun sa mga kuto niya, after 1 day, may mga kuto pa rin na nakadikit sa skin niya. Pero pag tinanggal mo siya, ang dali niya natanggalin. So, ang tingin ko, patay na yung mga yun. Nakadikit lang dun sa skin niya dahil sa balahibo niya. So, ito ngayon, pagising ko ngayong umaga, napansin ko may mga kuto na dito sa higaan nila. Nalaglag, ang dami. So, after 2 days, ito. Ito pala. Ito. Ito. Nagliglagan sila lahat. Ito pa. So, patay na tong mga to. Ito. Yan. Ito pa. Ito oh. Ito po. Ito ang dami. So, effective pala talaga yung Detick na nabili ko sa Lazada. Ang bili ko lang doon 100 pesos. Tapos sa shipping fee niya 50 pesos. So, bali 150. So, napaka-effective niya. Napakamura pa.